Hi guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng background sound sa ating mga video. Para sa mga baguhan na hindi pa alam kung paano gamitin ito, magpunta lang tayo sa CapCut and New Project. And then pipili tayo ng video na paglalagyan natin ng sound. And then pag napili na natin, click done. And then sa ilalim, piliin natin yung sound. And then pag mapindutan natin yung sound, lalabas yung mga sound na gusto natin. Kung lahat ng sound na gusto mo nandyan, kung ano yung babagay sa video na napili mo, pwede din tayong maghanap dun sa search sa taas. Lagyan, i-click lang natin, i-type lang natin kung anong sound ang gusto nating ilagay. Tapos automatic, lalabas yung different sound na gusto natin. Pero sa video na napili ko, hindi siya pwede sa cry. So nilagay ko laugh. So, automatic, yung laughing, lahat ng tumatawa, lalabas dyan. Tapos, pag napili na natin, pwede nating lalabas na yan dyan sa ilalim. And then, pwede nating long press lang. And then, i-drag natin kung saang parte ng video natin siya lalagyan. Tapos, i-save. Automatic, mag-i-export din po siya. So, hintayin lang natin na mag 100% po siya. Medyo po kasi minsan, mabagal. So, gaya niyan. Pero antayin lang natin na matapos yung exporting bago natin i-click out. Tapos, pag natapos na, is done. Pipindutin natin sa taas, may done. Automatic yan. Pupunta yun sa gallery natin. And then, boom. Pwede natin siyang i-upload. And then, nakagawa na tayo ng isang video na mas magandang pakinggan at panoorin kasi may mga sound effect. Thank you, bye-bye.